tayo sa Makati. Sideline muna tayo habang walang pasok. Ay, mamalayo natin. Venture. Yan mga kapatid, sideline muna tayo. Biyahe tayo na ano.
kaibigan natin para magmaniw ng sasakyan na to. Salamat tayo kasi kahit pa paano natuto tayong maneho ng mga ganitong klaseng sasakyan. Salamat sa tatay ko kasi tinuruan niya ako ng ganito drive. Mga kapatid, kanina adventure yung dala natin. Meron ito naman. Alas 10 pa tayo dito. Alas 11 siguro. Tayo mga kapatid, gabi na. Nabot tayo ng gabi. So ganito na yung magiging routine natin hanggang April. Tuwing Sabado, Linggo. Salamat sideline tayo kahit pa paano. Kahit time. Maraming salamat po sa inyo mga kapatid sa pagtitiyaga sa mga upload natin. Alam po, ingat po kayo. I don't really know what comes next. I'm just doing my best even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed.